Nandito si Cardo. Ricardo Dalisay. Pero ganda, baby. Kakain na naman. So kumakain kami dito ng takoyaki dito sa Mangaldan. So guys, kung gusto nyo pumunta dito, yan. Harap lang po dyan sa palengke ng Mangaldan. Kayo na? Kayo na? Ano tayo? Dito yun. So mamaya ay uwi na kami. Kinuha lang namin yung order niya. Hindi sa'yo na. So, bali dito na muna tayo mag-focus sa YouTube guys. No? Kasi ano guys, may gumala po. Walang ligo yan. Uy. So, kumakain lang po kami dito guys. Tapos, yan, uwi na kami. Kasi magla-lunch na po. So guys, dito kayo bumili oh. Takoyaki nila oh. Yan. Bumili kayo dito guys no. Thank you po. Mas masarap pa dito yung takoyaki niya. Yeah, yun. So guys, diba po. Yan, dito kayo bumili guys no. Okay pa ate. So guys, pauwi na po kaming dalawa ni Cardo Dalisay. Ay hindi, si Janie. Oh, Janie. Araw daw yan. Uwi na kami guys, tapos balikan na naman po namin kayo pag uwi namin. Let's go. Painit na lang po. So talagang bumili pa po siya no. Hinihintay po namin maluto. So hello guys, welcome back to my vlogs. And ito yung continue kahapon no, na nagtakoyaki kami ng baby girl natin. At ito, pinapakilala ko sa inyo si Hanzo. Yan, Hanzo. Say hi, say hi. So kakabili lang po siya kahapon no, sa atin ng baby girl ko, binili po namin. At yung isa po si Kale no, nandun po sa bahay po nila baby girl. So yun, yan po, dalawa po sila, bali dalawa na po sila na inaalagaan. So ako po si Hanzo. So yung isa si Kale ay nasa bahay po ni baby girl. So yun, tamang tambay lang kami dalawa dito no, ni baby Hanzo. Yan. Bale, di na po ako nakakapag-post sa FB page, no? Nakita niyo naman wala po akong Facebook page at Facebook, no? Puro wala po talaga kasi ano po inano po tayo ng disabled ng Facebook. Na-disabled po yung account ko. So hindi ko po alam kung anong gagawin guys, no? Kung paano ba may babalik yung account ko. Ayoko naman talaga mawala yung account ko but hindi ko alam kasi pagkagising ko yung iba, di ba? Yung iba sinasabi. Ginising ako na alas 2 na hindi ako namahal. Tapos ito naman, pagkagising ko ng umaga guys, kahapon kasi parang ano lang guys no, pero nandun pa rin yung pag-aalala ko sa Facebook ko. At syempre kasi nandun yung mga contact ko tapos yung mga yung Facebook page ko nakakonect doon. Tapos yun, paggising ko kasi kahapon guys no, wala na akong Facebook, Facebook page, lahat wala po. Buti na lang kanyo may YouTube ako at dito na po tayo. Siguro madalas nga tayo nag-upload sa FB page kaysa sa ating YouTube channel, no? Siguro ito na rin yung time para mag-upload tayo sa FB guys, no? FB sa YouTube guys, no? At yun, dito na tayo siguro magpaparami, no? Kasi road to 300k na po tayo dun sa FB page natin Kaso yun nga, hindi ko alam guys, no? Hindi ko alam kung paano. Kaya kung sinong gustong tumulong, no? Kaya ayusin yung account ko, no? Message nyo po ako sa Gmail account, no?
At message nyo po ako sa jowa ko, no, si Baby Girl, no. Message nyo din yung tropa ko na si Japs Wesley, no, Santiago, yan. Search nyo po yan, Japs Wesley. Search nyo po para kung sakaling, gusto nyo akong tulungan, no, mabawi agad yung Google, yung Facebook ko, chat nyo lang po siya, no. At yun, bukas siguro, di ko alam talaga kung paano nga ba magsisimula ulit, no? Kung sakaling wala na akong magagawa, guys, kasi hindi ko naman alam yung mga way paano ganito ganyan. Kasi na-disable po talaga. Natatakot ako baka maging permanent na. Kasi hindi ko ayaw naman talaga damdamin talaga yung pinoproblema ko, guys, talaga, pero mabuti na lang hindi natin isipin kasi siguro may right time talaga na mangyayari, diba? Siguro may right time talaga na nakalaan, no? Siguro pagsubok lang, guys, no? Pero sana mabawi pa, guys, no? Sana talaga mabawi pa yung FB account ko. Yan, tingnan naman. Yan, no? Ang oily ko, guys, kasi ang init. Sobrang init. Kakaligo ko lang. Tapos mukhang hindi ako naligo, guys, no? Kasi sobrang init talaga kaninang hapon. So, alas 4 na ngayon ng ito. So, yun, guys, no? Hanggang dito na lang siguro tong vlog na ito. Kasi hindi ko na po natuloy yung vlog ko kahapon kasi medyo magulo pa yung utak ko noon nung kumakain kami ng takoyaki. So nilibang ko na lang po yung sarili ko, no. Syempre salamat sa aking baby girl dyan na yun, na sinusuportahan ako lagi, no. At yun, maraming salamat, baby. Hindi ko man sabihin pero thank you, baby, no. Napakasaya, no, may taong susuporta sa'yo. At syempre, sabi ni mama, hintayin na lang natin kasi 30 days, isang buwan siguro kung walang SB page, no. So tingnan natin, guys, no. So babalikan ko kayo, guys. Yun, guys, no. Siguro hanggang dito na lang talaga. Hintayin na lang po natin, no, kasi isang buwan po akong hindi ako makakapag-upload, hindi ako makaka-FB, no, sa aking official Facebook account. Sayang, guys, kung sana talaga mabawi, guys, no. Sana bumalik. No, yun lang po yung hintayin natin, guys, no. Diba? So yun, guys, no. Maraming salamat sa panonood na ito. At eto, habang hinihintay natin ang ating FB, ay dito muna tayo mag-upload sa YouTube, di ba? Sa YouTube muna tayo mag-upload, guys, kasi para may maabangan po kayo mapanood, guys. So, at yun, Mr. Soy. Siguro ito na rin yung right time para sa YouTube. Is back. Let's go! Huwag kakalimutan mag-like, share, and subscribe, mga loves! Bye-bye! See you sa next vlog, guys, no? Kasi bukas may pupunta tayo. Let's go! Off! Kale! Ay, Kale. Okay. Ay, gusto niya siya lang. Ay, sumasap. Ay! Sumasapaw. Anak!